What's up mga bugoy? Uy, X, ikaw rin na di ay? Nagmahay ka no? Huwag pa ko ni mo biyahe, dinta ka mabukbukan sa iyong banaron. Sikat nimo! Uy, X, ikaw rin na? Nagmahay ka no? Nawa, ako ni mo biyahe, ikaw tayo makauna sa akong pagkalalaki. Boom! Sikat! Uy, ikaw nga nagtanaw ba? Wapa ko ni mo biyahe. Kita ka ng mga bukid ya, kita ka na. Di yung tanay mo. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Uy, ikaw na no? Wala pa ko ni mo biyahe. Mo ano, ang tato? Ang akong pagkalalaki. Uy! Uy! Ikaw ba? Sobraan naman ka sa una. Sus, kung nga pa bitaw ko ni mo biyahe. Sus, pastilapan. Imo na tato ako ang gugma nga dako pa sa imuhang kinabuhi. Guba ang dughan ko kay gitalindang mo. Oy X, huwag ko ni mo biyahe, dili yung tama katilaw ang mga bayot sa akong pagkalalaki. Pikatinyo! Ikaw ba? Huwag ako ni mo biyahe. Imo nang ne. Kane. Ay kablaga, di na ko mambabay. Gusto ko nakaroon laki. Oh, ay, bayot di ay, puwerte pa na kung 69. Pagkadakos lagay sa inatay, bayot di ay, wala ilapan na kung nanay. Tagasubang dako, hantod kami nagkinumpay. I still love you! Gago!